So yun, what's up sa inyo mga kapaps? Good morning po sa inyong lahat. So I'm JP nga pala. Welcome sa ating YouTube channel and welcome sa ating vlog ngayong araw mga kapaps. So ang vlog natin ngayon mga kapaps, kahapon nag-vlog tayo kahapon. Binanlawan natin yung mga ginawa kong sample tsaka yung order sa atin. Ngayong araw naman, babanlawan ko mga kapaps yung dalawang natitira na binaban natin sa 48 hours. So babanlawan ko yun mamaya after ko ng duty. Tsaka pala andito ako sa gym. So yan, nasa gym ako. Duty ako ngayon. So ang duty ko 6 to 10 AM. Yan, nandito ako sa gym kung makikita nyo. Mamaya 6:30 may dance class ako. Yan, hindi kita yung mount mo yun, may ulap. So sayang, pakita ko sana sa inyo. Pero nakita nyo naman siguro yun sa vlog natin na iba. So yan, maraming salamat kahapon. Maraming salamat sa nanood nung una nating video. Tsaka sa mga nag-order yun. Hindi ko pa kompleto yung 30 person na nag-order. So pag nakompleto natin yon, magpaparaffle na tayo. Sana mukhang wala pang sumasali sa ano natin. Walang nagpo-post na hashtag JNK. Maraming nag-share pero wala silang hashtag na JNK. Kailangan nyo yun, mag-share kayo ng video natin, ng post natin na may JNK. So automatic isasali ko kayo mga kapaps sa ating paraffle. So yung sad design tsaka smile design, yun. Makikita nyo yun mga kapap sa video natin. Sa description makikita nyo yun. Lahat ng link na meron ako. So, andyan sa description mga kapaps. Follow nga pala ng ating SHOPEE account. So, andyan sa description yun mga kapaps. So, ito nga pala yung ginawa ko kahapon yan. Naukay-ukay ko lang to kasi ayaw kong gamitin yung branded na damit. Kasi sayang naman. So, naukay-ukay ko lang to mga kapaps yan. So, yan yung ginawa ko mga kapaps kahapon. So, medyo light lang. Light lang yung timpla ng kulay. So, 24 hours lang to. 24 hours, tsaka light lang yung kulay. Okay naman yung size. So, goods na goods kasi ayaw ko gamitin yung alam nyo na, yung damit kasi mahal. So, nagpa-ship yung stock ko. Darating pa lang ngayon sigurong week. Baka ngayong araw or bukas. So, andito na yun. Nadadagdagan yung stock natin na iba-ibang size. Ano pa nga ba? Yan. Shoutout nga pala sa mga nag-share ng ating post sa K BADO tsaka sa mga nanonood ng ating video. Yan, maraming salamat. Malapit na tayo mag 3K subscriber mga kapaps. Yan, thank you po. Sana masuportahan niyo pa ako hanggang sa uli. Update ko kayo mamaya sa 10. Mga 10, uwi na ako sa bahay. Yan, gagawin natin yung Tsaka mag-aayos din ako, ililipat ko kasi yung PC ko dun. So yan mga kapaps, babalikan ko kayo mamaya. Chill out. And hello po sa inyo lahat, muling nagbabalik. Yung kakatapos lang ng dance class natin. Yan, pahinga muna tayo, breakfast muna tayo bago tayo umuwi kasi ang aga pa naman. So 10 AM uwi na ako. Let's go! So yan mga kapaps, nandito na tayo sa bahay. So magbabanlaw tayo ng dalawang damit tsaka gagawa tayo ng kulay blue yung order sa atin. So kahapon may order tayo isang blue tsaka isang rainbow. Yan, gagawa tayo mga kapaps. So let's go! So yan mga kapaps, bago tayo mag-start banlawan yung dalawang damit, ayusin muna natin yung order sa atin. So ayan mga paps, ito na yung dalawang babanlawan natin. Yan, blue tsaka gray and black, white. So blue, white. So yan, labas na tayo. So yan mga kapaps, tapos ko na silang banlawan at nakasampay na. So na zone rocks ko na din sila mga kapaps. Yan, pahinga muna tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yung kinalabasan ng black tsaka gray tsaka white. Tapos yung order sa atin na kulay blue. So gagawa pa ako mamaya. So papakita ko muna to sa inyo. So ito po yung kinalabasan ng blue at tsaka ng gray. Yan.
So ito yung black, gray, tsaka white. So hindi pa siya masyado tuyo, kaya hindi pa siya masyado ito yung kulay, pero maganda na yung kinalabasan niya mga kapaps. Ito nakukay-ukay ko lang, so kasama nito. So yan, Finding Nemo yung design, pero kinulayan ko siya ng rainbow unicorn color. Tapos ito black, tsaka gray, white, para lumitaw yung neon green niya. Yan. Tapos ito naman yung blue. So yan yung blue. So hintayin lang natin matuyo. Order to sa akin. Order. So sariling brand natin mga paps, J and K BADO. Yan. Kung gusto nyo, andyan sa description yung page ko. Pwede kayong umorder. So may Shopee din ako andyan sa description. Makikita nyo yun mga paps. So pwede ma-accept din pala ako ng customize. Yun. Customize, nasa page ko yan, nasa package ko yan mga paps. So ito yung isa pang naukay-ukay ko. Rainbow color. Yan. At yan ang mga paps. Thank you sa panonood ng ating video. So marami pa tayong video, kaya don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo kung may bago tayong video mga paps. At saka mamaya gagawa ko, so i-videohan ko din yun, pero hindi vlog. So reveal na lang siguro. Mamaya mag-upload din ako. So, marami tayong i-upload na ginagawa ko. I-reveal natin kung paano natin ginawa. So yun mga paps, this is JP. Peace out. The ting goes skitty keep